Nicole, susunod-sunodin ko ang lahat ng mahal mo sa buhay. Boss, dinalan na po sa ospital si Marites. Sige, punta ako dyan. Mga dapat abangan sa batang kiyapo sa pag-uwi nga nila Edwin sa hideout. Nasabi nito na natambangan sila ng mga Montenegro. Tanong naman ni Lucio kung asan si Teban at Kidlat. Nagsasaya naman si Olga dahil sa ginawa nito kay Tess, kaya nasabi nito na iisa-isahin raw nito ang mga mahal sa buhay ni Tanggol. Samantala nung nalaman naman ni Ramon na dinala na sa hospital si Tess, hindi ito nagdalawang isip na dalawin ito. Sa kabilang banda, wika ni Divina sa mga tao sa bundok na kung buo na raw desisyon nito pwede raw siya puntahan sa Maynila. At inabotan rin ito ng konting salapi. Kaya nasabi naman ng mga nakausap nila na napakabait raw ni Tanggol, samantala hindi naman nagustuhan ni Amanda ang ginawa ni Divina dahil hindi nito sinabing mga peking ginto ang ibebenta nila, kaya balak nitong kausapin si Divina. Kaya sa pag-uwi nila sa resort ibinalita ni Tanggol sa mga kaibigan nito na pumayag sila na magtrabaho raw sa kanila, sagot naman ni Enteng na tuloy-tuloy na raw ang pagyaman nila. Sa pagpapatuloy, Natanungan ni Amanda si Devina kung sino raw ang pupuntahan nila. Sagot ni Devina na sila ang mga lokal, nandito na raw sila sa isla bago pa raw niya mabili ang isla at sila raw ang gagamitin nila sa negosyo. Tanong ni Bert Ing na bakit sila raw ang napili nito. Sagot ni Devina sila raw ang gagamitin nila para hindi raw sila pagdudahan. Tanong naman ni Tanggol kung paano raw kung hindi ito pumayag sa trabahong ibibigay nila. Wika ni Divina na hindi sila pwedeng hindi pumayag dahil bibigyan raw niya ito ng pagkakataong yumaman. At habang naglalakad nga sila tanggol bigla sila sinalubong ng mga kalalakihan na may mga dalang itak, at natanong nito kung sino raw sila at ano ginagawa nila doon. Sagot ni Devina na siya raw ang may-ari ng islang yon at gusto raw niyang makausap ang mga taga doon at may iaalok raw sila sagot ng mga lalaki hindi raw sila interesado at hindi raw nila kailangan ng mga dayuhan kaya umalis na raw sila. Sagot ni Devina na siya raw ang may-ari ng isla kaya paraanin daw siya. Wika ni Ato na mas lalong hindi raw nila sila papadaanin. Matagal na raw silang nakatira doon at kung papaalisin raw sila, magkakamatayan raw. Wika naman ni Tanggol na hindi raw sila pumunta doon para makipag pumunta raw sila doon para mag-alok ng trabaho sa kanila, at alam raw niya na kailangan nila yon. Sagot ni Ato na paano naman raw niya nasabing kailangan nila yon. Wala pa raw na dayuhan ang pumunta doon na may malinis na hangarin, kung hindi kinukuha raw ang mga ani, inaabuso naman raw ang mga kababaihan. Sagot ni Tanggol na ibahin raw sila. Nandun raw sila para mag-alok ng tulong, kapag di raw nila nagustuhan ang iaalok nilang trabaho, pinapangako raw nila na aalis agad sila kaya naman pumayag na ang mga lalaki para makausap raw si Apo Manuel. Sa lugar nga ni Apo Manuel, natanong nga nito kung sino sila. Sagot ni Ato na tagpuan raw niya sa gubat papunta sa kanila, at meron daw ialok. Wika naman ni Divina na siya raw ang may-ari ng isla, magtatayo raw sila ng negosyo at aalokan lang raw silang magtrabaho sa kanila. Sagot ni Ato na hindi raw nila kailangan ng trabaho at kontento na raw sila kung ano meron sa kanila wika ni Ima baka yan pa raw ang makasira sa komunidad nila at baka lokohin lang raw sila. Wika ni Apo Manuel na kung ano man raw ang iaalok nila. Wala raw katumbas na pera ang makakapagpaalis sa kanila don. Doon na raw pinanganak mga ninuno nila at doon na rin daw sila mamamatay. Wika ni Tanggol na hindi raw sila pumunta para makipag-away, andan raw sila para makipagtulungan, at gusto raw nila silang bigyan trabaho at yun lang raw ang pakay nila. Kaya kung maaari raw pakinggan mo na nila ang mga sasabihin nila. Kaya pumayag naman itong si Apo Manuel sa pakiusap ni Tanggol. Samantala, humingi nga ng pasensya si Roy kay Lucio dahil sa nangyari sa hindi nila pagkakaunawaan, sagot naman ni Lucio na ayos na raw yun wala na raw yun. Napansin naman ni Roy ang mga suot ng bata ni Lucio, takaw mata raw yun sa kiyapo at saan raw ito nakakuha ng pambili. Sagot ni Edwin na yun raw yung binigay niyang pabuya. Kaya nasabi na ni Lucio na wag na raw nila paintayin pa si Angkong at si Roy ibenta na raw ang mga yon at wag na magparaporma pa. Sa kabilang banda utos naman ni Bullet na hanapin umano yung mga miyembro ng Red Phoenix. At kung sino man raw ang makahanap dito at dadagdagan daw niya pera at produkto ang bibigay sa kanila. Nagtaka naman si Edwin sa isang buyer nito dahil ngayon lang raw niya ito nakita kung dayo raw ba ito. Agad itong sumibat nung nakabili na, pero duda naman ang dalawa sa bumili sa kanila kaya sumibat agad sila. Kaya naman binalita na nga kay Bullet na nakita na nila ang Red Phoenix. Kaya dali-dali sila Bullet pumunta sa nasabing lugar kung saan nandoon ang Red Phoenix. Kaya naman nung magkita ang dalawang grupo agad itong nagkapalitan ng putok. Dahil marami ang tauhan ni Bullet, agad naghiwa-hiwalay sila Kidlat at Edwin. Sa di inaasahan na baril ang isa nilang kasamahan sa Red Phoenix. Mabilis naman ang responde nila Rigor at Mando, kaya nasa koti nila sila Edwin at Teban, ngunit si Edwin nakatakas pa Sa kabilang banda, nagpakilala naman ang matanda na siya si Apo Manuel, at ima at asawa nito si Ato, tanong ni Apo Manuel na ano raw itong kabuhayan na iaalok sa kanila Sagot ni Divina na pagbebentahin lamang raw sila, wika ni Ato, pagbebenta Kayang kaya raw nila magbenta Wika din ni Ima na binibenta raw nila ang mga pananim sa kabilang pangpang -pang kaya madali na raw yun. Wika ni Divina hindi raw basta santol o bulay ang ibebenta nila kundi ginto. Tanong ni Ato na paano raw nila bebenta ang ginto. Sagot ni Devina na palalabasin lang raw nila na nahukay nila sa bundok at paniniwalain nila ang dayuhan na ibinaon raw yon noong panahon ng hapon at malaki raw ang kikitain nila dito. Tanong ni Apo Manuel na paano naman daw nila makukuha ang gintong sinasabi nito. Sagot ni Divina sila raw ang magbibigay ng ginto na ibebenta nila, tanong ni Iman na paano naman raw sila kikita doon. Sagot ni Divina na bibigyan raw sila ng porsyento sa bawat gold bar na mabebenta nila, wika naman ni Tanggol na baka pwede lakihan na ang porsyento na makukuha nila para kung sakali raw pwede na nila mabili ang lupang kinatitirikan ng mga bahay nila, at sa tingin raw niya yon ang gusto nila mangyari para makatulong raw sila sa kanila. Kaya tanong ni Apo Manuel kung ano raw pangalan nito. Sagot nito na tanggol raw. Wika ni Apo Manuel na nakikita raw niya na bukal ang puso nitong tumulong sa kanila at mabuti raw itong tao. Wika ni Ima maganda raw yon at magkakaroon na sila ng karapatan sa lupang tinitirahan nila at hindi na raw sila mapapalis. Kaya sa pakiusap ni Tanggol pumayag naman itong si Divina dahil maliit na bagay lang naman raw yon at yun raw ang pakay din nila makatulong. Kaya wika ni Apo Manuel na yun lang naman raw ang kapalit kaya pumapayag raw sila. Wika ni Apo Manuel na simple lang raw ang pamumuhay nila. Pero gayon pa man daw marami pa rin daw pangangailangan na hindi natutugunan at wala naman raw sila malapitan. Mukhang nakalimutan na raw nga sila ng gobyerno tanong ni Tanggol kung ano raw ang mga problema nila dito. Sagot ni Apo na wala raw sila paaralan, mga doktor malalayo. Wika ni Ima kailangan rin daw nila ipaayos AMG mga bahay nila lalo na raw at lagi sila binabagyo. Sagot ni Tanggol na wag raw mag-alala at kung magkakasundo raw sila sa pinag-uusapan nila malaki raw ang kikitain nila. Mapapaayos na raw nila ang mga bahay nila. Wika ni Apo Manuel na pasensya na raw noong una kung may pagdududa di lang raw talaga sila sanay na may mga dayuhan na malinis ang intensyon sa kanila pero sila raw hulog raw ito ng langit sa kanila. Wika ni Tanggol na basta kung maitutulong nila sabihin lang raw at gagawin nila.